Isa lamang ang Vietnam sa mga bansang may naitatalang mababang kaso ng COVID-19 at base nga sa tala ng Johns Hopkins, as of June 4, nasa 328 ang bilang ng mga nagpositibo sa virus. Kaya naman, upang kumustahin po ang lagay ng ating mga kababayan doon, makakausap natin si Chargé d'Affaires Paul Vincent. Uy, magandang umaga po sa inyo, sir. Magandang umaga po sa inyo, Sec. Candanar, Yusek Ignacio, at sa lahat ng mga sumusubaybay sa inyong napakagandang. Kahanga-hanga po ang Vietnam dahil na-maintain po ang mababang kaso ng mga nagpositibo sa COVID-19 sa kabila ng pagkakaroon po ng long shared border nito with China, kung saan po unang naitala ang kaso ng COVID-19. Pwede niyo po bang ibahagi sa amin ano po yung mga ginawang o prevented efforts po na ginawa ng Vietnam para po makontain yung virus? At paano po ba yung ginawa nilang paghahanda dapat? Tama po yan, Yusek Ignacio. Vietnam has effectively and quickly controlled the spread of those in Vietnam. Paano po nila ginawa yon? As early as January 11, they already implemented measures to control the spread of the coronavirus. Halimbawa po rito ay ang mga sumusunod. They closed their land border with China noong January 11 pa po. After that, they closed all their land borders with all their neighboring countries as well. They canceled all international flights entering and leaving Vietnam. They also domestic flights in terms of their frequency and their ports of destination. They also established quarantine centers, post a mandatory 10-day quarantine for those entering Vietnam. Vietnam has a rigid contact tracing, whereby the information of all patients, including the places and movements where they have been to, are disseminated to the public, the government website, and the social media. They have postponed classes in Vietnam. They have the testing and the treatment of 19 patients in Vietnam free of charge to Vietnamese nationals. The government has timely directives to encourage social distancing and other measures to combat COVID-19. This company has invented a rapid testing kit in February. These are just some of the measures, Yusek, that Vietnam has. That's why pinupurong mundo ang Vietnam dahil sa kanilang success rate sa pagkontrol ng COVID-19. Opo, sir, naging mabilis nga po yung pagtugon ng Vietnam, lalo na po sa pagbibigay ng mga impormasyon sa kanilang mga kababayan kaugnay dito sa COVID-19. Pero gaano naman po kahigpit yung kanilang pag-monitor doon sa mga nagpositibo at paano po nila hinahandle yung mga COVID-19 patients dyan sa Vietnam? Mag-umpisa sa mga lockdown ng mga streets of Vietnam. Tapos sigurado na ang kanilang quarantine centers talagang centralized sa iba't ibang syudad ng Vietnam. So hindi po kumalat ang virus dito sa Vietnam. Ano po ba yung healthcare system nila riyan sa Vietnam at paano ito nakatulong sa kanilang pagharap sa COVID-19? Paano nila inihanda yung mga ospital at quarantine facilities? Well, Vietnam has learned its own. 2003 SARS epidemic in Vietnam. A lot of Vietnamese doctors
died due to that sad incident. And so they learned their lesson. They have already established centers and treatment centers for these kinds of diseases. Sa inyong estimate, gaano ba karami ang ating OFWs dyan sa Vietnam at kumusta naman ang kanilang kalagayan? There are 4,991, around 1,000 Filipinos here in Vietnam. And sa awa ng Diyos, walang Pilipino ang nahawaan ng COVID-19 Vietnam. Sa kasalukuyan, karamihan ng kababayan ay nakabalik sa kanilang mga trabaho noon pang April 22. Ito po yung araw na nagbukas muli sa Vietnam ang mga malls, restaurants at iba pang negosyo. Noong Matro naman, nagsibalik ang mga estudyante sa kanilang mga pan. 50 araw na po na walang kaso ng local community transmission of COVID-19 dito sa Vietnam. Since April 16, there have been reported very few cases of infection. But please take note, these are cases of local community transmission. These cases involve Vietnamese nationals who were repatriated by their own governments from different countries. But they were detected immediately upon arrival at the airports or at the quarantine center. Kaya naman agaran silang idinala sa mga ospital para po mapagamot. Tama po kayo, there are now 328 confirmed cases in Vietnam. How many have recovered? 302 cases na po. That means 26 cases na lang po ang natitira para pagalangin dito sa Vietnam. Ilan na ang namatay sa COVID-19 sa Vietnam? 0. Wala pong namatay sa Vietnam COVID-19. Yan po ang latest development ng COVID-19. If I may, Mr. Secretary, I would like to proceed and explain our services of Philippine Embassy, our Philippine here in the time of COVID-19. Kahit na walang Pilipino ang nahawaan sa Vietnam, ang ating embahada sa Vietnam patuloy na tumutulong sa mga kababayan na naapektuhan ng COVID-19 pandemic. Sino po sila? Sila po yung mga kababayan natin na stranded dito dahil ang mga ila na pabalik sa Pilipinas ay biglang na-cancel. Sila rin yung ating mga kababayan nahirapan dahil sa economic downturn caused by the pandemic. Halimbawa, sila yung mga Pilipino na dahil sa no work, no pay situation or hindi kaya dahil nagsa nilang mga pagtatrabahuan. Dito, ang ating embahada ay mayroong 4 na serbisyo para sa kanila. Una, repatriation, upang sila ay makabalik sa Pilipinas sa piling ng kanilang mga minamahal. Pangalawa, representation with the Vietnam Immigration Department upang sila ay makakuha ng mga exit permits ng mabilis at ng walang bayad ng penalty due for expired visas. Pangatlo, shelter and food. Hindi natin matatalamang ang ating bayan sa mga lansangan ng Vietnam na naghihirap dahil wala na po sila nakakapusan pambayad ng kanilang mga upa. At upang po sila magud dahil sa kawalan ng sahod. Pang-apat, dole akap $200 cash assistance upang tulong kahit papaano ang ating pamahalaan sa lahat ng Pilipino ihirapan ngayon dahil sa coronavirus COVID-19 pandemic. So ilan na po ang ating mga bayan na biyayaan nitong mga serbisyo ng embahada. Una, repatriation. 145 Filipino already returned to
Philippines. Gumamit pa nga po tayo ng charter plane noong April, maripatit ang karamihan sa kanila. Pangalawa, representation with Vietnam's Immigration Department. Siyam, Pilipino na kinabang sa serbisyo na ito. Pangatlo, shelter and food. 66 o 66 na po ang ating nabigyan ng matutuluyan at ng pagkain. Apat, $akap cash assistance. 96 Filipinos have already received $200 each for a total amount of almost $1,200. Yan po ang mga serbisyo na ibinibigay ng ating embahada hanggang ngayon dahil hindi pa po tapos ang problema natin sa pandemic na ito. Maraming salamat po sa inyong panahon, Charge d'Affaires Paul Vincent Uy, Embassy of the Republic of the Philippines dyan po sa Vietnam. Mabuhay po kayo, sir. Salamat po.